Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yo amin nga sang apada papagayam. Manipo dito in Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Masaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumagbay iti programa. Dear Manong Nemi, kanadto ti pagayam nyo ni Manong yo, Nemi Ruiz, sampay nga nananay nga na laingan ti karabukob tayo. Anyway, at least readable, maawatan nyo matpapagayam. Papagayam, panalan nyo nga ro ti salitaan ni Maricel nga napauluan. Kompetensya. Kompetensya. Anat kompetensya? Salisal, salip, laban. Contest, yan. Panagkakompetensya. Competing. Padaanan niyo papagayam. Share yun yung program ito. Share. Please share. Pasensya ka yan, ta. Medyo nadalabasit. Natawi karabukob tayo talaga. Pero kaya nang kapsat, ha? Sagudayin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Maricel nga napoluan. Kompetensya. Dear Manong Nemi, nagtawan ako ni Tiopat Manong Nemi, magaggagaran launay, dapapake ni mama, nga madaan akon iti ading. Diyan mo tagasla sa anak nga umanay, Manong Nemi, nga anak da. Gamot ano kasta, nga agsasarita da, Manong Nemi, kat adda nagiti umay nga sa nga ilimi, kakabagyan mi. Naruna ka nagiti kasinsin ko, no antapasken dito balay, kaya umay nagiti kakasinsin ko, da auntie kina uncle, kakabsat ni mama, kakabsat ni papa, kat siyempre, pagsasalitaan da, apay ka no, nga may sapalayang ti anak mi. Idinto tayo suda Manong Nemi ket ne. Adara tayo may salang tawon ti baet digiti agkakapsat digiti kasinsing ko. Naragragsak ka no adda dua, talo, no pat nga anak ti may nga pamilya. Kunamit da papake ni mama mangmangin kwidi Manong Nemi matanda anak launay dandanin. Katamuyo. Tayo sumarunong anak mi, nga ading ni Maricel, sigurado nga napimpintas to, ngayon ni Maricel. Napintasak bet, Manong, nga may gadyatak launay kadigiti kasinsin ko. Tiya puon da papa, kit natatayag da, puon da mama, kit natatayag da, ngayon siya.
No kaabay ko manunemi dagiti kasadar ko nga kasinsin ko ket tangtangati kita. Ngayon matut mangibaga nga cute na cutak manunemi. Agtawa ng idin ti lima, idi kastawa na intiragsak na papa kini mama, tadda kanon ading ko. Adan anak ta, adan anak ta hani. Kadadamat anggat. Ay, tikait ko sa wen, adan may kadung anak ta, palubos ti hapo. 3 months in tiyang ko. Agananat ka nga hani ha. Agananat ka. Adan ton kay ayam ni Maricel nga anak ta. Adan ton ading na. Ganito dumtengin manong nemi ti kabsat ko. Yan. Madlaw ko launay manong nemi nga talaga nga nakaragragsak da papake ni mama. Wain, nakaragragsak da. Tari ipas ngayon ni Dayan nga ading ko. Manong nemi 5 ti taon ko. Nag-nursery kalbasan na kat ag kendera kirin. Kinder, manong nemi. Manong nemi, nubuy-buyahay ti kabsat ko. Kasasarita, or napaya mo, napaya mo, magisarita, o di na pa'y maawatan ti bagbaga. Pasaraw, Miss Isamet. May hayatahanak mat manong nemi kat ititawan ko nga 5 kabaylak matan nga baen kargaan yung kasta unay ti unget ni mama. Hoyo, saan mo nga pakibiyakan ni ating mo? Ma? Saan baka may batam? Ay, susapo aya. Abi ka mga mga ubaan. Abi kargaan, magsangsakit ka di. Kan jak ibaga ka di nga ubaan. Diyan sa batam ko makas pagarikan. Ay, susapo. Sorry, mama. Ito naman misan sa mga rami din, ha? Mabalim mo nga sitkan. Ngayon sa mga sagsagidan. Hamong mo pain. Nawag? Uwin, ma. Daglagi pa dito. Susapo. Kasi makita mo. Oh. Napinpintas ni ading mo ng tisika. Natayag to na ito, inay. Nagguas na, nagtitilog po na. Tigurong na. Oo. Di anak ko, nakabimpintas nga anak ko. Di Dayan, nakabimpintas. Ma? Kasta ka din man tarami din yung kanya, hindi? Kano? Hindi kasta akin eh. Lahatin ko Dayan. Ako bayendak, magbagayo na pintasak. Siguro. Api na siguro ko, ay mama. Saan ka nga sa lutsod pa? Basta napimpintas ni ading mong imitis ka. Baka nalalaing tupay ka at pasag ka. Iti na ganus apanunot ko manong nemi agwarwar. Adon dagiti question mark nga tumaod iti panunot ko. Napatpatag nga ta ni ading ko ngimitis siya para kini mama. No kastamat manong nemi kasasaritak ni papa ta isot mangkarkarga kaniya Dayan. Pa? Anak. Kasta ka di man ti panagom ubayo kanyang idi nga nadungo kayo? Oo, anak. Pudnukat ito ko na ni mama napimpindas ni ading ko himsiya. Talyawan nagtuwa ta kita na matmatan ni papa man. Sa bali pindas mo sa bali ba't ka ni ading mo? Di ko ni mama nga napimpindas nga mitisyak. So nga doon anak, sa bali pindas mo anak, sa bali mat ka ni ading mo. Sige pa, thank you. Thank you ka. Ngamin mama, ipapilit nang napimpindas ni ading ko himsiyak. Sa nalalaing to kano, natahayag to kano. Manong nemi iti panagbasag iti elementarya anong kutek. Saan nga nangato di kiti grades ko.
Sambat nga rin nga makon nga pasang awa. Adalangin titeng nga. No sa nga pulong, no was 20 kam kuma. Adak iti top 15. Awalang ti top 10. Adak ti top 15. Nabas na kakmet manong nemi ti kunak. Huwan. Katimadla ko pa manong nemi kang kanayon dang igat-gatangan iti barong arwatin ni Dayan. Nang ronan lang aruden manong nemi iti magnan agtarayen. Manong nemi naganos a panunot ken riknak adamadlaw kon. Manikpod iti addan ni Dayan manong nemi. Kasla may salaengan ti anak ni mama. Napiyapay kay ni papa manong nemi tamadlaw ko. Ngano kasta nga gay ayam da ken ni Dayan ayaban nakmat siyempre. Kaayam tayo ay ayam ni adig mo. Ay anak pa iso na papa. Ngimno ibagag na ita ken ni mama. Tinakayat nga iwanak ni ading ko. Tapi ngamin nga iwanan nakit nakamakmet. Pag tayo, papa, sabong asawan ti kasta, Dayan. Ha? Dan nakim mo nga peso nga, mas nakaknakim pa ni amanang mo at amanang mo. Saan? Saan, papa? Ibagbagan ni mama, mas nakaknakimak ni ate. Kaya nalalay ang kapay. Ito nang basak, sigurado. Nakat-ngatong ito ti grades ko. Nagbabak ano ti grades ni ate. Anak, saan mo nga sawan ti kasta? Ha? Siya ti bagbagan ni mama. Banyo tagsalita kam to ni mamangyo. Kadudududwa kami kani papa manong nemi pagsarita ta amin eta. Pa, anak. Apay kasla igid-gid nak ni mama. Saan mo sawan deta iha? No. Pantay di pa nang tratar ni mamang mo kada kayo nga kapsat. Na, saan nyo nga ipapilitan na mo? Okay lang. Okay lang, papa. Siguro, gapos siguro napimpintas ni Dayan nga siya. Sa bali pintas mo, sa bali kang kuha na. Napintas kang nga duwa. Kan ko na nalalayang tungin siya. Nagpiso. Tanalay nga sumao. Nakalaslas to. Siya, jak unay mo uni. Napakumbabaak. Tanda-tati bagbagang kanyak na ko Masapon nga napakumbabaak lahat na papa, di ba? Ngim ni ading ko nga Dayan. Nakalaslas to. Ano ka di madlaw no may digiti ka kakasinsin mi? Kung naman na isok kalalaingan lahat ta. Nakaububing pay. Digiti inaon ang kakaskanyak kakasinsin tayo. Awampay pa ng dayaw na. Di na paibag at kuya mo no ate. Tilamad-madlaw mo. Bagam ta pagbagak to ni ating mo. Kasarito yun pa ni mama. Paborito na ni ating ko. Sama ko na, tigas na anak. Aman, paborito na. Hindi mo okay lang pa. Okay lang. Mawatak. Ay, po ay. Saan ka panunot iti ya? Kasta anak. Pantay, di ba nang tratar ni mamangyo kada kayo? Nuray, ipapilit siya pa. Anak na mati. Gapot adon di pamanek-nek. Ngayon, okay lang pa. Okay lang. Nakadidilaw manong baby. Ngayon tila kayat nga nugutin ni papa. At damat digitigon daw ay nga masalamaak na papakin ni mama nga pagsasalitaan dati may panggap. Iti diferensya. Kasala tay agkumkumpinensya kami nga kapsat para kini mama. Kasta ti pangyarigak manong nemi. Nasalamang kita agsasalita manong nemi dakang tasideg nga santa ka magkita. Kaya talaga matani. Api nga amin nga ipapilit mo, honey. Api nga di mo anugutan ti kinapudno, haning ko. Nga niya. Napinpintas nga amang ni Dayan, nga ni Maricel. Nataytayag pa yan. Ha? Kat manot diferensya nga tamuin laman.
Hadan to diti high school. Ni Maricel, magkaslasaan nga dawakil. Oh, nalalaing pay. Kinam man naman grades, grado, grades ini ni Maricel, idi adda elementarya. Pasang awa. Kinam ti anak tangin inaudhin, ni Dayan. Adda sa 5. Pasang isot nag-highest, kaka 20 grades. Kinam. Tapos napimpidas kami suna, nataytayag, nalalaing. Wen, ang paiso akastang sa mong iparparupat ng inaunang anak tagakasta. Di mo pagkumpetensya, di kita kapsad. Kapag na sakit, dahil takin di maris siya. Halang pagkumpetensya, di ibagbaga kalatipod, no? Hani, siya ka mismo ti makadlaw. Ada dang ikam ti importansya ni Dayan ng ni Maricel. Anak mo ngagpadpaday da. Ay, hani, mababalaw na ka dino adadang nga kayat ko ni Dayan ng ni Maricel. Kayat nga sawad. Favoritism ka. Hanga maliklikan dati iti pamilya. Ngayon masaktan siya inaunang anak ta. Madagreklamo ha. Agreklamo ka. Agsalsaludsod ka niya. Sana maliwag ang okay lang. May tlagayam. Gaputa mo nga nugutan ti kinapudno, hani. Ngayon sang nasiyat, dita parang tatarmo ka na kitidwa. Yata damat may spoiled ni Dayan. Di mo kaya mo nga may spoiled ti ubing kita naluko. Kaya ka diturumping ang pagkapanda. Sige, anak ko lang ni Dayan, anak mo lang ni Maricel. Hani, sang kumakastoy, kung mga dumaktal ti salitahan. Basta ko na, di mo ipagpakita ang adang kayat mo ni Dayan. Nga iran-rantam nga, sapoy. Ang may mesa ko pantay kumati parang tartar mo ka na kita anak ta. Kata ka din rumang pagkapanta. Anyang arti mabaling ko, hani. No, adaman kayat ko ni Dayan, ni Maricel. Ngayon saan nga nasiyat dahil nga ramit ti may sang ina? Saan nga nasiyat nga ramit ti may sang ina? Nga adda pampaburan na. Nalawak. Basist kayat ko. Nagbabawi ka ti kastoy parang tatar mo ka na kita nagta. Abi ko magbabawi yan. Nagbabawi ka to. Saan nga napintas? Ti parang tatar mo ka na kuwad. Ano nga saan? Alala, gusto na nga rin. Saan ko mga rito, pero sinupyatan ta, honey. Ipapay ko man, iti pagraba nga, kasa ina ni Maricel. No pa iyan adak kanitayan. Data man ito question ka. Kat sikamad na ko na, nga man nakaawat ni Maricel. Hadakad nga rin problema. Ngayon nun ni Maricel ang tiyagreklamo, isuno ka, ngayon sabat ka kuno ni. Di bayam. Aramidak mati amin manunay tap numay ayok ni mama. Ngayon to naklangaro din. No pa nagre-resiban, iti card manunay ni papati baon ni mama. Dati na kaya't manunay kitaan din ang babang grades ko. Kahit no kasta nga ni Dayan manunay iso nga mismo. Nabiya ko mamay ito, no saan ko mangmangig, manunay yung kaslameran rata. Kinaman hani. Nangat nga ito ni grade na yan. Gipata, sa tikalalangan di school mi. Papa, mama, takot mga ati kanya kituhan. Sakpi kapipintasan. Sakti kalalaingan, sakpi kapipintasan. Awan laban ni ate. Awan laban ni ate kanya. Dayan, pa, saan nga na siyat kasta nga ibagbaga manak. Iti bagbaga ka lang ti pudno, hangka di mama. Ibagbaga layang tanak tangin na udi ti pudno, honey. Kapipintasan nagpapesumad. Kalalaing nga nagpapesumad. Wan nga di natakamata rin nga napimpintas ka nalalaing ni manang na. Ibagbaga ka lang ti pudno, daddy. Papa ko na, kahit ko, daddy, mami pa.
Alawan, kapipintasan ka, kalalaing ka di eskwela yo. Ngam sa mo nga, dakdakamate nga napimpintas ka nalalagay ka paingam ni manang mo. Ngik pa peso, urek pa peso. Basta sa mo nga sawon pa. Abay bukaw ti anak ko, ginao diya. Dato ka di rin ba yung pagkapata? Alo, di ka gababan mapa. Lastunan. Sige, jakto nga ulit din. Jakto ni ibagbaga na pimpintas sa kinalaling ni manang. Tidida mo manon na imikit jak mangmangik ida. Ima mo ni mama, kabuta nakita nakitay. Tunggal makita nak nukas diya nga sitwasyon manon na imikas lana lairan ranta. Adaki din iti fourth year high school manon na imi. Please, sa anak mo't nga paatiw, kaya ko nakngarod, adak mo iti top 15, naman pa awanag iti top 1, unang top 10. Di kinasingpet, kinapakumbabhak, dahito lang ti mabaling kumit nga ikarit. No kompetensya kumati pagsasaritaan. No pintas ang nugutek, no laing ang nugutek, na pimpintas na lalaing ni Dayan ngimsyak. Ngemtik pinakaumbaba, kinasingpet, manunemi, hanak met nga maatiw iti dayta nga parte. Tadot may nga baga, manunemi nga natangsit, tindayan. Nugasta nga, agtitipon kami, no adapasken, matitipon kami, kadag kakasinsin. Adadaywan da, natangsit ka no. Awan ti gayim na. Nga madumat ti gayim na ti eskwela, manong nemi ti style na kita. Na parabol. Ikan na, di kita ka-eskwalaan na't kumporme dita. Dadya kiti nagastos, ititad mat amin ni mama, manong naming, di kiti kayat ni Dayan. Amin na kayat ni Dayan, manong. Dito ti kayat ko, mama. Naku nana, dito ti kayat ko, gatang ma. Oras ka nasanot ngina na, manong. Itad na. Naarkusan kiti kada kiti kakangina nga alahas. Itad na siyak, manong naming, umanayin kanyak. Tigagangay lang ang cellphone, manayin kanyak, manong naming nga relo. Ora da cellphone ko, agrelowak man. Saan nagkakonswentas mano? Aritos siyempre. Ngam nangin nga amang di aritos ni Dayan ngam ti siya. Tasigon gani mama, manon nemi amang. Nga itad na amin, nga kasapulan kan pagayatan ni Dayan ngam ti siya. Tadamat na giti kundaway nga. Anak kayat mo mat? Gatangan ka mat? Tigas si kangina? Sana ma? Gagangin lang ganyak, adamatin, so handak na makadalagan. Awang ngarte reklamo. Sana man nagreklamo kat mama. Sa ko rin ibagbagan ni papag mo. Sakit ka no tinakim mo. Gabot tayo adak itad kaniya Dayan, di kiti masapsapol na. Gabot ta kasapulan na. Gabot tayo bagaan na. Sika nga Nikang ka, gatangan ka, halatan ko na. Gabot samot nga importante mama. Isus, bahala ka. Awang nga rin reklamo. Diyan anak mo nagreklamo kat mama. Ano lagi didak lagi di paritan nga mangawag ka na kayo ti mama. It's okay. Nirkait mo sawan. Anak lagi dilak sila nga anak. Dati kahit ko sawan ma. Anak dak, di ba? Anak ka. Anak dak kayo kanidayan. Nga mas paborito ni Dayan. Gabot na pintas ka nalalaing? Nakasimsimple iha. High school kan. Graduate kanton ti high school. Balasang kanton. Di ba? Nakaspari kan si ka kat may sanga ina. Kat adaduang anak mo. Kat nalalaing na pimpinas di may sa. Sino't adada nga kayat mo? Kanyak lang ma. Kayat ko isudang ado. Sapo. Linoloko. Saan ka baling ang plastic? Siyempre, adalat tamat ka ayom Ada mas paboritom. No sakto tagbaling nga ina mama. Pantay-pantay. Panagayat ko parang tartar ko karagdan anak ko. Kasi lamo lang babaga nga sa anak ka na siya at nga ina. Saan ko yung pagkatikas ta mama? Timbagak, no siyak to.
ti ina. Di kasla ibagbaga mga matit araramitek. Awan ti bagbaga kasta mama. Ada ka di imbagakon kada kayo. Nasaan nga na siya ti aramid yo. Imbagag lang no siya tut ina. Tararekto. Nga pantay di kita nako. Adaman pangpangit na pimpintas. Adaman na nalalaing uno nalaglaglag. So, kung amita na ita tsaklapat siya. Ito na dan anak mo. Hadala tamot isang sangan nga paburo ito linoloko. Nagtuloy manong naimitikas jay aparang tartar ni mama kaniya dayan. Ang balik konyak, siyempre. Sumangpetak, dito'y balay, ayan, ada bukod ko a kwarto, no mampe na pinpintas, ti uneg ti kwarto ni dayan ngimiti siya. Okay lang, it's okay. Basta dakit ti pagiddaak, kudson ko, daulos ko, dapungan ko, ada electric pan ko, ang bali nga di aircon ti kwarto ni dayan, ket electric pan kanya, okay lang. Adla makisangok lakit na mangan kadakwada, tratarenda kaslaman lang miyembro nga anak ti pamilya. Pagbasaen dak manong nemi, dakon ti college, kahit kung nga kurso ng accountancy, edad na ti kasapulak manong nemi, hanga bale. Nga adu nga amang titid da kinidayan. Hanga bale, amin na kursunada na ket pagustuhan ni mama. Hanga bale, orep iparitan ko man ni papa. Nga sut pagapapanda ng adadan to nga mapaturay, adadan to nga ni mama ti mapaturay, no may panggap kinidayan. Adarigidi kong dahoy manong nemi nga nalaing nagpaiso ni dayan. Tayo di pa nga naggraduar manong nemi iti elementary kat nag-first honor. Agas na una ti pa nagpapaalad a mama manong nemi. Dati top 1, top 5 manong nemi dati high school. At sigurado ako nada valedictorian to manong nemi nung naggraduar ti high school. Sige. Naggraduarak tumaten ti college, basta agdab trabaho tumaten. Ado di kita agar-arem kanyak manong naming yung sangkoy danging kaskaso. Kabotawan sa baling nga naramid ko, no tinangipasnek ti panagbasak. No man pagagangay lahid di kiti grades ko. At least, makaharwarak ti first year, second year, third year. Ay nga dagon manong nemi iti fourth year college. At dapat lang met manong nemi ni dayan iti high school. Ngayon day jay, nabarkada manong nemi. Nasumangpetak dito balay manong nemi, nagabot eskwela, awang pailaing ni dayan. Mangan kam kumahan manong nemi, awang pailaing ni dayan. Di na din anak mo. Apay, ganit awang pay. Hay, adda ka na pananda ka na gini barkada na. Kanapay hindi mo ibagang kasangang mamalin. Apay ko masangang mamalin. Kat barkada na ida. Ito ko oras ang gagawin. Mangrabidan to kanun sa jay. Umaydan to itulot. Anak ko pa problema mga tao. Kaya matagri barkada na. Ngayon sa nga na siya, ti anak ka kasi tatawad na nga marabarabian. Nga adada ka kahit barkada. Kasanun no, mabaybayan at panagbasa na. Oy, Danilo. Hampulos nga, babati grade na. Uri no, ada barkada na. Ngayon sa nga na siya at tikas na nga anak na sa nga mayapon ito sa oras. Matakang karayon ka. Muna nga, dandani, mamidlo iti makalahwas nga kastang mapaspasama. Dahil ka dito magkapaanda. Ha? Awang problema kinila yan. Natagad inaw ng anak mo, makaraduar nga sa college. Ha, Maricel? Ma, awang ba't tipeling grades ko, ha? May pasakmat amin ang subject ko. Makarawarak ma. Nagtega ko ti board, may rawar kong nga dagos. Kan babaeng titulong yo, papa, mama. Makastrek ako mga adagos ti trabaho. Kahit ko kuman ti makapaggraduar, kahit ko kuman ti madahan ti trabaho. Kana mo yo, papa, mama, no dantong trabaho, agkasayrakton. Hanat ako lang. Iha? Nalawag tinangyang mo pa. Agkasayrakton.
no dan no trabaho. Sa anak tumatang nga tumawat kada kayo ti kwarta. Gabot adamat ang bukod ko a kwarta. Baka siya to piti mang ted kas pagarikan. No, kasapulan nyo. Baka no, adasan nyo magatang nga kayat di dayan nga pagatang kat kurang ti kwartayo. Mabaling kong tumot nga punuan. Kahit kumit nga maramanan tumot ni ating ko ti pagbanuga. Tapno adan tumot bigbigan ng utang na kayong kakasta. Ma, hanga dahi dati panggap ko. Kas may sangin ako nga kabsat. At hanga din nga rabang na lang nga tulungan ti kabsat ko. Oh, gingangan tapay lang maitid ko. Api ko mga sikat mong ted. Just in case kunak mama. Kas pagarikan. Huwag nga man, honey. Ipagpakita lang tinaw ng anak ta nga aramidan na tipagrabangan na kas may sa nga anak nga inaunang anak. Hey. Diyak ka sa pulan titulong na. Kabalila ka ited ten. Naamin nga sa pulan ni Dayan. Sige ma, gusto ko na yun. Sige, excuse me. Manong nemi maawatak ko na. Ngamnom or-ornong ti sakit nga marikrik na. Tumakdakkel nga or-ornong yung tabarukong ko. Nasakit mo talaga kayo. It's okay. It's okay. Handak magbaybayaan da papangin mo ma. Ito naman ito obligasyon da, di ba? So nga kaya kung itong tagkasera, independenton. Di kasasaad ko. Tapno sanggon ton nga makitkita, mangmangeg, no kasano iti panang diferensya ni mama kaniyak, iti inauting ading ko. Diyan mat kiti kaguran ni Dayan, manon nemi, tilang madi, kat na-spoiled, kami na kayat na itad ni mama, or anawaan ni papa. Amang ano, agpeso nga na, pasnak ti panagbasa na tanalaing harod. Ayun kasano no, sabi ko matasaan. Nagaraw pa yung babae manong nemi. Kinapod no na, saan nga nugutan ni mama? Yung sigurong kanigay pagdamdamaga. Puro cheer. At the Tertiary High School. At the boyfriend na. Idagtor po sa Conde High School manong naming. Siyempre pinaalaan dakmet. Inggatangan nakmet ha. Ni mama manong naming ti barong arwatek panagradual. Ngayon mo rin saan ko mga gatangan hangko na ako. Hangko mga nasken nga gatangan ni Dayan. Ngayon gatangan na natamat. Nga nangingina na pimpinas nga amang di ko arwatan na yung siya. Gusto nga nakalaslastog manong nemi nakatangtangig kunak ko ba. Tigabsat ko. Feeling na rich unay. Feeling na manong nemi kat talagang isut kapitnasan kan kalalaingan. Siyempre, agin bitar tumit kada kita gagayim na kaskolaan na kaneta nga pasken. Isundot bida. Awang pulos panang dayaw na kumamat kanyak. Awang kumamat panang ibaga na kumanat. Say, nasingbat ni manang ko. Okay ni manang ko. Awan. Iparupa ng pagit. Napimbintasa ka ni manang ko. As makita yun. Napimbintasa ka. Nalalay nga kamang imsona. Siyak agbabalidiktoryanak to. Sakto suma magna cum laude into naggraduar at college. Oras sadang ibagsalsalud-suden, isot mang ibagbaga. Isot mang bagbagkat manong nemi ti bukod ng katugaw. Tas jay ti ababa nga panang iladawan ti kasken kwa naman. Naipasak ti board manong nemi paalaandak sa aneng kunak. Kapag paalayo ma, pa. July kanya mangalak iti pagkaseraak sa di syudad. No sa di pagtrabaho amig. Magsusuro kan nga drive. Mangalak at ti lisensyam ta. Siya kung di makamu nga gumatang iti kutsem.
Kuna ni Papa. Uwan ma. Sana pa. Thank you na lang. Wala kang kay-kayat ko tagkasera pa. Apa kami nga lapdam ti kahit tinaw ng anak ta, hani. Kahit nang tagbaling independent, saan nga mabiyangan. Nimot pa ma. Talaga mo't nga saan ta kabibiyangan na. Uri dubi nga idiadan ni Dayan, at akat para kibiyang nyo kanya. Oh, alala. Saan ka ni mama? Nga diadan ni Dayan kahit kaslamay may santi anak yo. Di mo okay lang ma. Ako nasakit na nakam ko ma. I love you ma. Iwat patag kayo. Iduyo ko na nga bagak ng kasera at tadyak kahit di mabiyangan. Sungbat ko met apay na biyangan binandyang nakibiyang kayo kading kaniyak. Idiadan ni Dayan. Ha? Marisaliha. Samo nga sawan ti kasta. Ibagbag lang di pudno, papa. Agas man ti irasarson ni mama. Ibagbaga na lang ti pudno na sa pinpintas, nalalaeng ni Dayan ngimiti siya. So nga bagbagag mo ti pudno, papa. Apay, da iso kayo kadlang, tatakalintanggan na nga mga ibaga ti pudno. Awang ka rin ti kalintanggan mga ibaga ti pudno. Pudno man, di ba? Iso nga tayo ko na nga, nagkasayra ka mo tadyak kayat ti mabiyangan. Gusto na nga rin, gusto na. Wala. Alam tap nung saan nga tumakalo no matintong pwede salitaan. Manong Nemi, nakastrike ka kiti may sa bangko. Nakakita ka dagos iti pagkasara nga asideg ti pagtrabaho. Walking distance. Nilayang papa Manong Nemi tinutawag kanya ang magpakpakumustahan niya. Kumustahan niya? Gusto pa, dinakpaganagan. Anasing petak nga anak yun, di ba? Wan, nga lang ti kakaiso nang mabalin yung ipanakil kanyak. Nasing petak. Napakumbabaat. Man nakaawatak. Imamuyo pa ba? Napunuanak man duma. Saan ka kong mga mangimulmula ti guram itinam? Mga pa. Diyan ba't kagura ni mamakit? I hate mama ko ka rin. Awan, pulos si bagareta. Imamum ti kagurat. Di kaguram met lang suna. Di aramid na papa. Oran din na yan. I love my sister. Ngayon di aramid na di ba di? Di kayat. Ni Dayan kat imala kini mama. Dakay matimalak papa. Gabat naman nakaawat. Kan napakumbaba kayo. So, ang titak pagkatanakan. Nagsakak. Para kapag turpus kanadan trabaho. So, maruno. No doteng ton ti right man para kanya. Dayam amukton kada kayo. Tetalang no, dantumanan competition nga mapasamak. Anit kit mo sawin. Baka madantumatin ni Dayan ti boyfriend, kadi bagahan nga gugwapo nga amang ti boyfriend ng ti boyfriend ko. No, apagad din amin nga Dayan kini mamaket. Makikumpit da. Para kanya, hawan ti competition. Rumbeng awatem ni mama. Mahawatak ba't ba? Di ba? Manipod idiadan ni Dayan. Yung kumpirar na kon kayong kuwana. Saan na kayat nga maatiw piinauding anak yo. Kastamat ka ni Dayan. Nagpapeso man. Orisanda nga makikompetensya. Napepeso man ka nalaing. Kinapimpitas ni Dayan pa. Hindi pa ilang ba't kinanugot ko kahit? Sige. Sa haling narod ka nga datat pampanunod. No para kang kakit awan ti kompetensya, it's okay. Ngayon makapagturupos to nga ta ni Dayan. Hindi akit mo sawan. Kasi diyan nga kinagaraw na papa.
Disiplinahin nyo kumadyanak nyo. Ginauti. Ar-aramid akmat daytay ha. Ngam di na kaya padisiplinahan. Taad damat ni mama nga mga sakit kang kuana. Huwag nga rod. Spoiled na ni Dayan. So nga niya malakayat ni Dayan. Maramid na. Gapot sambat pulo sa reklamo ni mga mo. Ala anak, sa anak ba't nga nagliway para iti-upset mo? Sabi ko mga rad. Tasan to nga makaaramid iti pagbawawian na. Kastamat din ka ni mamang mo. Yung mga mo, dumteng to data. Tasaan nga granayon ti kasta nga mapaspasamag. Dumteng to nga da mapasamag nga agbabawin to ti inam. Kastamat din ti kapsat mo. No anyaman data, tsaka mo. No kaano, tsaka mo. Naging kakadimtengan manon nemi tira magpitik ti pusok. Uwain, transferi nga ng opisina ni Ronnie iti bangko manong. Nagapoy sa bali nga branch. Ni destino manong nemi iti branch nga pagigan. Manong nemi umuna lang na nakakita kan kuha na nagragutukan ti puso. Samot mako nang isot guwapo unay. Ngayon para kanyak na guwapo. Napigsa manong nemi ti karismana. Merienda, lunch, aging kay nawis na ako niti dinner date. Tsaka mo pagkabasulan, no? Dito'y kong ibagay ti I love you ka, Maricel. Dito'y kumant pang ibagaan, no sanga dito'y. Di mo kaya't nga umahik sa di kaseran. Di mo kaya't agawid di balayo, tapno sa di ko mga umahik ka masyaren. Ronnie, sumkin ni ayat, iti anyaman nga oras, sa dinuman na paset sang gali. Yeah, tama. Kasta siguro mat tirason nga maibagam ti ayat sa dinuman. It's okay. And thank you for that love. Ito na mga orat nga klon anak. Di ka di makahuray? Saan mo ka di pa masigurado tarik nam? Para kanya? Ha? Ada ka di madlaw mo? Nga na isang sangan na riknak para kanya ka? Hubius pa. Ronnie. Noon niya di marikrik-nam, kastamat di marikrik-nak. I love you and you love me. Sikati, naikari para kanya. Siyak mo tinekari para kanya. Dito amo no at mapasamak intun bigat. Sa tanga-tanggal ti pagayatan ti panawen. Ngam dito ti pamatik. Kabutas si kapay layang kat siksikan to layang ti pakariknak ti ayat. Nadyak to agayat iti sabali. Hagyaman na, Ronnie. Kastamat siguro kanya. Di onta nga ron din. Aguro ka pa yung agtutur ka. No, pan naka-develop siguro, di pa yung unan na-develop. Di talaga nga riknak para kain ka. Yung kalpasan ti makatawain manon nemi nananayang nga na-develop, di ta nga riknak. Tadadamat manon nemi na mariknak ni patpatid ko ni Ronnie, di kanayon may panagkit-kita, panagsasarita, panagkuy-kuyog. So nga dan na kinawatan di kiti puso mi, narik na akong tinairot nga arakop na, narik na akong tinabarang agik na manunin. At dan manunin mi, tikabsat ko iti college. Kanto kasta kang pakasyonak. Pero mi nga, nakapinpintas. Super tipintas, tikabsat ko. Taore adda ito nagtibalay manunin mi. Kaya't na, napindas lahat tayo suna. Di ba't nga rin magkikompetensya ka na kiti beauty pageant? Intultuloy natin kinalaing naman ng name.
Dahil di graduar ti high school kat talagang isot valedictorian. Diyan kay baga naman name cum laude to no graduar soon. About boyfriend. Nangig ko manong name iti pa nagsalita da kani mama iti namin sa nagbakasyon. Anya? May kamanon. May katlo nga. Are you still virgin? Tayo? Abi, katawa ka. Nimat mama. So, madam, salutsot ko ika. Are you still virgin? Ma, di pa lang nga high school ak. Di first love ko. Saan doon nakaala? Diyos ko, yung pamantasan ka kasi ko. Ma, nagganas ma. Naglaing di di partner ko. Ma, gagangay yung data. Sa sino ko mati saan nga mga yat mga experience? Kasanundong sikog ka. No problem, ma. I can manage. Tsaka kaya nga maigalot ak. O ito baka paggratuara kong tiga college sa gatan trabaho. Diyak kaya ti basta maigalot. Gabot na sana mo pa seryoso ka na kita. Kahit mo sa maki-boyfriend ka nga saan nga seryoso? Oh, laglag ako ng seryoso ak. Nagsano pa yung maaramid ko kayat ko. Alaman, kahit ko tiyag tapas kamay sa balasang mama. Ay may pa. Saan ka din na kayo malalag ko na niya mga pangayatak at patungpal? Ay, sige, basta ha. Hanggang sigsiko, laglag ako na yun, nagsikukak. Dinto na perde pintas ko nagsikukak. Baka na pimpinas to ni Manang Marisol ng siyak nagsikukak. So nga, pagproblemahan nyo, mama, I can manage. Masirip ti anak yu. Nga inaudi. Kapipintasan ka na, pang Miss Universe pintas na. Problema, ma. Nagasgas na kayong ng tikapsat ko. Ako tinakin ko. Kabota, virgin pa lang. Ang nakalaslas to, very proud nga mga ibaga na saan nga virgin. Nga nakagangganas ko na. Nalastog pa nga mga ibaga manon naming nga at an experience na may pangapti sex. Sa ibaga nga, I can manage ko na. Ay, tikat nagkidyatan mila unang nga kapsat manong nami. Ngawan ti sa bahaling ang magkapuno saan nga ni mama. Ti parang tratar na iti kapsat ko. Manong naming addan iti future college ni Dayan, idag-propose ni Rory kanya. Rumang nawat ngatan, nako tinakim ko. Biso nga, nagbakasyonak manong naming dito balay, kat isumat ti iumay ni Ronnie. Tayo no yam amok ka iti parents ko. Naira naman nung naming adda idi, inidayan. Edita, makastrek kami. Ni papa manong naming ti muna. Pa? Ni Ronnie ni papa. Pa, tegbalin to nga manugang yun. Nagmanok magkata kayo, sir. Open na, sir, ko na, barod. Papa, kada ka din pagkipyo. Iso nga, may dito ni Ronnie papa tap nung mayaman mo kada ka. Napala ni mama. Ano ito kwarto? At sa akin ito kwarto, dagit ni kwarto ni Dayan, napadasibra kita. Mabit lang niya bag. Hari, ada sa ngaili, rumor ka. Rimor nga ni mama, anong naming nga nagkapuit sila ni Dayan. Diyan ka muna at nagsalitaan na kita. Oh, ma, ni Ronnie, nagbalito manugang yun. Ronnie ni mama. Ay po, nabag nga malalim yun po. Nagwapo. Ay,
Mabaling nagugwapon to nga amang tiyak balintuwit nga manugang mi para kinidayan. Ta, rumbeng unay nagbagay da, napintas ni Dayan. Nagwapo mo yan, tiyak balinto asawa na. Kompetensya nga dagos manong nemi timbaghan. Mga nagbagay kami met, di ba? Oo, nagbagay ka, nagagangay lang tipintas mo, gagamit, gwapo na. Katrabahoan kayo? Uwan mama, katrabahoan kami. Namin nga rodin ti agtulag para iti panakaisagana ti kalay sa amin. Rubeng unay deta ihagabot paparan ako mga oron no sa angasta. Katne, manotawon mo, manotawon yun. Rubeng ka na gito yung napanawan ti panag-asawa yun. So nga, natam dito ita. Oh, yakapsat mo. So detan, rimorin ti silad na. Ha? Dayan? Oh, my dear sister. Nagayam sa nangiling ang gwapo. Kaslasan kayo ang bagay Baka nakamdag bagay. Iso ni Ronnie. Hi, Ronnie. Kuya ko naman. Oo. Kada gito yung nga tiyempo ate. Asla kumakin ka. Ang kawawagan ti ate. Yeah? At halos agkatayip naman tilang Oo, ni ate wet. Ate ko naklatangin ka. Namakbagat matlat lang ang amisya ka. Di ko ba, Ronnie? Hi, Ronnie. Imasdag manong nemi. Damok kita garab abrasahan na lang ti boyfriend ko ng nagbeso-beso matan manong. Kinori lang nag-nervous ni Ronnie manong. Kinidag ko. Sweetheart, jak expectahan nga dyan. Nakita mo't nga dyan, tidakulap ko man, narakop nakbet nga nagbeso-beso. Okay, it's okay, dyan. Kasa talaga tigalat tikapsat ko. Ba di ka tinaramid ko, mama? Oh, oo, timading nga naramid mo, iha. Papa, ay, awan. Depende, tikayat nga patakyaman mo. Kastamat tinakarawaman nyo nga talagang teenager ka na gito yan. Na kayo nga henerasyon. Oh, ate, ano ka, nagpag-isagana ka kadimot lang, di special na dinner? Okay lang. Hangmat nga makipangrabi dito ni Ronnie. Oo, pag kung nasa nga makipangrabi. Ma, masabi lang, ang special may sagana para ti pangrabiin, panakipangrabiin ni Ronnie dito Ma, o sige. Agpaisagana ka ron. Ora ka dalis to lang. Ronnie, pilat ako, ma. Iagdasarti kayo tatay, kasalitak na kita ibabaonin. Manong name yung saan ko man ganaskin. Basta na anyat ibaga, manong name yung ditayan, kat talagang buwan adagos ni mama, manong name. Kat siyempre, saan ko mat nga kanayon nga mabantayan manong name ni Ronnie. Excuse me pila to ma. Okay lang. Adama pang ko alain. Norumuharak ko nito silad ko manong name ni. Kasasaritan di kapsat ko ni Ronnie. Nakasasidek. Ay ate. Opo, okay na to boyfriend mo. Nakasayang, sikatin mo na nga nakamambok yung kuwana. Mabaling ka di nga matadayo ka basit. Ano ni ate? Kawamat ti malis siya ti amin Di ba, Ronnie? Okay lang. Okay lang, Maricel. Kasta ko na. Di ka kamamang titiyan yaman nga malis siya ti amin. Dakat nga ti bak ti kasta. Ngayon baka masasailan ka nakadagdag ka bisat ko kain ka. Okay lang. Okay ka. Okay naman ate. Okay, ken ko na. Baka saan ka amin nga nalailo ken ko na ate. Ape kuya, ape Ronnie. Hang ka din nga sweet. Hang ka din nga nalailo ni ate ken ka. Sama, amamat. Okay. Baka ipaida mo ate, kasta nga arakuper na ka, lips to lips kayo. Baka saan ka pa nag-lips to lips. Dada ka papaot. Awang ka di pa tinapasama ka na kayo? Awan.
Awan pa eh. Sumod lang kay mate. Tapi ko mga minga daman pasama ka na kami. Kadi kampay nag-asawa. Okay. Sabali ka nga talaga ate. Sabali akmet. Gamnam no siya. No siya kumati girlfriend mo, Ronnie. Idi ka mapay lang nga nagpapasta ti imnas kan ganas. Numabalin lang ko mama nung nemigit pag-awida ka ni Ronnie. Imagine, isuda pa nagkatugaw man nung nemi, dimangan kami. Sa ilablabayan na, iyaw awatan na't sidaan na. Ison Texas serbi, imbes ko mga siya. Isa kalata nagunon ni manong nemi. Numampikit kita anak ni papa. Isinyas kumitlatag, it's okay pa, it's okay. Tanaw mga no paritak. Baka no, anya pa di mapasamak ko na. Ngayon di tatakda kami manon nemi kini Ronnie tinagsalita. Pagimunam ka di kapsat no? No, nagagimon kini Dayan. Apa nga ron? Ang numabalin ko mga sweetheart. Maiwasan di kasjay. Matimalas siya na. Nadagkat lang ni ading mo kabuta. Kaya't nakhanong at maling nga kayong. Nadagkat iso na gabuta pabor kanyak nga kayong na ngagbaling nga asawa ti ate na. Okay. Tawanin ti masaog pa. Okay. Biagawit ka nga rin. Papaumiyan na anak ni Dayan eh. Ano ya? Umiyan ka? Yeah. Di ba pang mo, always anak uminom kami. Just in case. Nga, sa anak to mga pag-drive. Di umiyanak. Dumabalin ako makitsaan. Makababay man kini papang muno. Always anak. Paayok ko mga rod. Nga nakababayin kini Dayan. Nga baga nang umiyan ka. Sa mo kahit. Hanga dahil tati isyo. Nakas pagarigan tajakton kaya. Dito kontrol ang diminom. Just in case. O sige, just in case nga di mo kaya, di umiyan ka. Nga rin din problema no kasta. Di makadakas manong nemigat imyan nga talaga. Imyan. Ti boyfriend ko. Nga dya ka muno anyat napasamak karedi nga rabi imanong. Nagdultulot ingam pa ng isagana manong nemi, di pa nagkalay sa amin. Awang pa tinakapix nga aldaw. Ngayon talagang isagsagana namin manong. Nagpalano kami. Noan yan to, digiti nasken nga maisagana. Noan yan tiyak. Amin na. Tilangan pet sa manong nemi, ti kurang na. Ay ka manong nemi. Nga tihang ko nga mo. Basta na masapag agpakadakan niyak panong name iti boyfriend ko agad ner time. Apay, adalas kayo nga taratak sa di palay. So nga muna na akong narumat. Nakasalita ka no boss. Baga ka nga ner tama. Yung ka manong name iti tinawagan na ni Papa. Pa? Iha. Masikog ni Dayan. Sino kasikog kay kuha na di boyfriend? Sino boyfriend na ang damay ta? Kung nakamalaw din na kahit tagsikog. Nga madadahil ti picture na. Dito bang mga kuha na kahit laglag ka nung launa yun, nagsikog iso na. Nga dahil tiliklik-klikan na ore makipag-sex. Ayun na ikari siguro. Kat sinong takasikog kay kuha na? Napagpudno mi. Ni Kanoroni. Di boyfriend ko. Inagaw na di boyfriend ko. Talaga nga kompetensya at tatanda di panunot ti ate.
Ti kabsat ko pa. Pinakayat ti paatiw. Hindi pala damo nga nadlaw ko nga dan pa nag-crush ni Dayan, ni ti boyfriend ko. Kaya naramid ng ti amin na pamuspusan maagaw na lakanyak ni Ronnie. Di mo ko makagkagura ti ka anak kakabsat mo. Tas ang kumamit nga naramid ti kasyay, no sang kinahit ni Ronnie. Kaano nga napasamak pa. Kaya di rabi ngayon yun na. Tanabartek mamit kami ni Ronnie. Ngayon di mapasamak yun ti amin. Intultuloy na. Kasta ti kunan. Kanayon ka nung agdate na. Hindi ka nung dayan, tiyatal talagang ipatpatag ni Ronnie. Kasang siya. Siyempre, sinalangat ko ti boyfriend ko. Habang naramid mo ti kasyay, mismo pa yung natikapsat ko. Well, dakalabidot ko. I'm sorry, Marisan. Eso siguro tinay kari. Nasanga siya. Ikasar mo tikapsat ko. Ikasar ko. Tadangar to song bata kong kengkwana. Ken, isun tipat-patek ko. Pinaglalabat ko titong pa itirupa ni Ronnie manunimi. Umuna ken mauding ang naramid ko. Nakiktot. Okay lang. Okay lang. Amok na sakit para kay ka. I'm sorry. Sige. Nayon ang pati pa ng tumpap ka dyan. Sanin. Nasakit mo titakulap ko mang tumpakin ka. Humanay niya tinumpa ka, Ronnie. Sabi ko matasang kanto ang babawi. Sabi ko ma. Nagkasar di kiti dua manong naming em saan ko nga intendaran da itakasar. Tasino, tadaganas na ngarot ng mga tender, ti kasar, ti dati boyfriend ko. Ken tinagkupidin siya kanya kakapsat ko. Nilang papa, manong name ito nung tawag kanya, ken daw tawagan. Usot pa kakadamdamagag, manong name. Nagtransfer ni Ronnie sa bali nga bangko. Dapat lang ko na, tanusaan ko magigikat. Check ko matagikat. Diyak magkiti ka gahuray da. Eh masakit. Nasakit. Kawan ti sa bahaling naramid ko, manong na medyo nang ipasnek, iti pa nagtrabaho. Iti trabaho, kasera, trabaho. Manong name. Impas ngayon, ni Dayan, ti apo ko da ba makin ni Papa. Di mo ka di kahit nga may makitain ti ka anak ka. I'm sorry, Papa. Lumabaling at jakon kaya tagawid dito. Iha, saan ka mga mangimula ti kura? Ma, kaganahin ko magbaga ka na kayo, saan ko kagura ti kapsat ko, jak kagura ni Mama. Kumusta naman ten? Kitawan na kasta. Ay, yung tultuloy ni Dayan, iti kinabalog na. Kahit ni mamang mo iti mga sasikaso, iti apo ko mi. Kahit ni Lord Rory. At iti kinigundahoy nga saan nga gawid. Tara, sus, basta dala aso ken pusa na kiti doa. Dadayan kini Rory pa? Bigas lang sita. Ada ni Ronnie, nga mga di asawa na. Tawagan na, hindi na makontak. Pag-awidan na nga, siguro, saan nga kahit kagawid dyan, kapsat mo. Aging gaman ng nami, nakalpasan, ti duwang atawen, at dahi din duwang anak ti kapsat ko.
Dimdengan manong name ti pudpud nung lalaki ti biyag ko. Ni Ronald. Letter R man iti pangrukyan naman. R.O. Inam nga bulan manong name kalpasan na inaklon ko ni Ronald. Siguro tinay kari saan nga ni Ronnie. Kinunak manong name gabotay ni istoryak ti may panggap iti imo na nga pakasalitaan ti biyag ko kinayat. Ano pa nagkala ka mga baga kang Ronald? Nga, I'm virgin. Balbalo manong name na pasamak iti panakatulag ti kalaysa ngam saan ko nga inyawid manong name ni Ronald. Ni papatim baon ko nga imay dito kaserak manong name itap numamit na ni Ronald. Kapag nga di mo awisin so na sa dibalay ka. Mabutay nga papa. Ang mga nagawan mo rin ni Dayan ni Suna. Ay. Ape ba? Awanin. Natawanin. Ape pa? Adak ni Dakas mapaspasamak? Insina ni Rooney kapsat mo. Kanya? Adan sa bali nga babae nga kapkapalay ni Rooney. Kada ano na ramid ni Dayan. Adamat tan sa bali nga lalaking nga sinagpatan. Pa, Ronald, pasensya ka na. Noon ay bagag tigastoy. Okay lang, papa. Sa balit na turong ni kapsat mo. Di na kaya't pulos na pa'y soro. Damo kidigit, maagnagaman tada ang asawa na. Ada anak na ngam saan. Diyak pan mamawalaw ni Ronnie. Nga nangisinan kang kuha na. Kaya musta di kita anak na eh. Di kita ka-anak ka. Kadawan sa bali ang mga asikaso kang kuha na nakadakwada no saan nga di. Ni mamang mo. Kada ito nga pababawi ni mamang mo. Napay nga si Jai. No sa sinupay, anak nang empatig na gusto. Isupay tinagbali na ka si Jai. Tawagan ni mamang mo. Aba din ako kumatawagan ni mama. Kadi baga na kumamat nga. Naamiris nanti amin. Tawagan mi sona iya. Awan rupa na kanong isarang nakin ka. Sikan nga. Mawada mong tiket ko sa akin. Sikan di bang tawag kang ko na pagkakitahan nga awang pulos timulam nga guram kini mamang mo. Saan ko lang basta tinawagan manong name nagkukuyog kam kadabapa kani Ronald nga nag-awit dito'y balay. Gusto ko ni taragsak manong name ni mamay di makita na. Maricel, anak. Wala makasangit nga makakita kang kanak. Inarakop na. Pakawanan na kanak. Pakawanan na. Awang basolyo. Awang basolyo. Imanyaman tanti gusto nga mas pasamat. Kaslaawan ang yaman nangin basta latan imbati ni ading mo digito'y anak na. Ang abali nadungo kayo ba't nga lula. Nung asurang kinadungo yung idi kini Dayan, kastamat idi kadungo yung kadigiti apu ko yung keng kuana, di ba? Inispoiled ko ti kapsat mo. Ano gotan yung itan ma? Uwain. Babawi saan ko makasya tinaturong ni kapsat mo, no? Basol ko. Basol ko sana ka nagbalingan na siya at kainahin ko, ana. Katsyak, nagbaling ka nga na siya at nga inakanyak, mama, di ba? Anak, gituin. Nagbaling ka nga na siya at nga inakanyak, iso ka na siya atak. Kat na siya ato di bangunin mi kini Ronald. Amo yun, dakal wala nga pagyamanak, tikapsat ko. Sabi ko na yun. Apay,
Gabukin ko na. Sa anak nga nailiwan kini Ronnie. Sa anggahan nga rumbe nga yatan tinapod no ni Ronnie. Nasulisog. No, napudno kumat pa nagayat na kanya. Ora kasod kumat pa nang susulisog ti kabsat ko king kuana. Hangko mga nabasaman ti kasi, di ba? And kahit kung tawagan ti kabsat ko tapnog yaman na. Tano saan nga kabuking kuana? Baka no, agasawa kam tong kini Ronnie kada dal pakasulisogan na. Baka makaasawa akidi kas king kuana nga naro ko. Ngam na bali nga putpud no manukang yung mama. Napudno iso na. Pudno ti ko na ni Marisal mama. Ipanagnak ko to ha. Mapanagnakan yun to. Kinunahamat manong naming ni Ronald. Kaya talaga manong naming. Nagsipud ta. Hindi pa nagkalay sa amin, manong naming. Nakaragragsak kami. Naadaan kami nga dagos, ti kabukbukudan nga balay. Kat siyempre, naadaan kami manong naming ti duwang anak. Irinto tani dayahan manong naming 5 digit anak na. Duwa ti putot ni Ronnie, nga iaiwanan manong naming ni mama, ken ti putot tagdama ita kaliblibin na. Idagkalay sa kami manong naming kini Ronald. Imatendar ide ti kapsat ko. Tayan, ate, sika ka din da ito eh? Okay na ate. Ako nga di pindason. Kasano nga di mapukaw kat. Agrikat mat. Apay? Agtagibalay. Agaw awir. Kasto'y matinarapaap mo, di ba? Ate, nalalaing kagayam ng siyak. Sa agayang nga po nung napinpintasak ka nalalay nga kimisik ka. Nalalaing ka napinpintas ka nga amang imsyak ate. And congratulations. Hanggang nga makikumpidensya kami na. Ikatam na ito kompetisyon. Hampay na lado ti amin kapsat ko. Agbaling ka na singpat nga ina, kanasawa, tapos hindi ka stagata. Saan ka unang aglosyang? Huwag natin. Noon kita ti kapsat ko anong naming kasla nanang ko. Enin to ta siyak panong naming dakam ng asawa. Kasla saan kam nga mataingan. Kasla saan nga agbalbali manong naming ti gwapo ti asawa ken pintas ko nga asawa. Ito iti pagkasalita ak manong naming kadagyaman naglaunay ti anos mo anong ornos kalbasan nga nakinsend kang ka through your messenger ti Italiana. Ket sapay kuma taddamat na ibatik nga adal liliwaken pagsarimingan ti biyag kadagitipadak nga nagbuya ken dimneg. More power to your program anong at God bless. Tuwing nga rodagyaman maapagayam mo, Maricel. Thank you kang ka Maricel. Tin ka panag-share dato'y pakasalitaam. Thank you mat kadagitay nagbuya. Kaya, thank you. Okay. Salamat po for watching. Goodbye.